Hi everyone! So for today's video po ay ipapakita ko sa inyo yung epekto ng bagyong Rolly dito sa Bicol region. Ayan po, baha. Sa bandang kanan po, yan po yung chapel. Pumapasok na po yung tubig sa chapel. Baha na din po sa loob. Ito po, malaking puno po yan. Natumba po dahil sa bagyong Rolly. Sa gilid po yan ng Baaw Church.
Ayan po, sa bandang kaliwa, may lumipad na pong yero dahil sa sobrang lakas po ng hangin. Kupad-kupad naman ito. Video ko na. Pati yan sa ano, i-round mo. Sunod niya na inaalap yung mamo. Kaya pag inaalap mo yung mamo, sunod niya ang mamo niya. Ang mga padi yun ang mga arpulan kaya mamo. Yan po mga nakatambak pong lupa. Dala po yan ng baha, mga putik. Madami pong mga nasirang saging. Ang init na magbati. Madami rin po yung mga natumbang puno. Tawaran mo muna ng pandisan. May mga tarpaulin po na nasira dahil sa bagyong Rolly. Madami po nasirang bahay.